Inaprubahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang hirit na taas singil sa pamasahe para sa mga public utility jeepney. Para sa jeepney driver na si Elmer ng Naga City na higit sa 2 dekada nang namamasada, good news man ngunit tila hindi magiging sapat ang taas pasahe dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Pag talaga ikan mga driver, hindi raw naghihirap sila sa pagpapasada. Lumayo na rin nakukuha, mananayon sa pamilya. Sobrang taas ka krudo. Kula pa rin. Alos doble ang krudo eh. Doble ang krudo kan taas na niya na gira. Domino effect ang epekto ng pagtaas sa presyo ng langis. Ihirit ang mga tsuper ng dagdag pasahe kaya kawawa rin ang mga commuter tulad ni Jenny. Imbes na makatipid, dagdag pasanin daw ito sa mga magulang na katulad niya na todo na ang pagtitipid. Inot po, talagang apektado po kaming maray ma'am, lalo na po ining mga estudyante na aral daw pong nagkaklase. Apektado pong maray para sa samuya pong mga magurang. Madagdag po kaming mataong alawan sa mga akimi kasi aramtang mataas. Samantala bukas pa araw ng Martes i-anunsyo ng ahensya kung magkano ang dagdag, ngunit nauna nang inilabas ng LTFRB ang guidelines sa taas pasahe sa mga provincial bus na 0.35 centavos kada kilometro. Chris Novello, CSN.